Okay, good morning po mga Karay Technology. Dito na naman po yung professor. Yan, punta po tayo dito sa isang uh, nursery sa Batangas. Isa pong accredited nursery. Dito po sa Talisay, Batangas. So ito pong nakikita niyong lahat na yan. Yan po ay budded na kalamansi. So yung budding po ay isa pong technology na ginagamit mostly sa mga citrus so yung ating pong uh, uh size o nasa tamang laki na or budding po almost half size ng pencil ito po isang kalamandari na seedling ay nilalagyan po siya ng isang bud o isang mata na ikinakabit po dito pinaplastic, tinatali after one month, yan na po nagdikit na siya. So ngayon po, pakita ko po sa inyo yung stock inventory nila ng uh, mga seedling ready for budding condition po niyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. so 10 so, yan. So, ang isang hakbang po niyan kung mag-inventaryo kayo yan, hakbangin niyo lang. Sampo isang daan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, per square meter, yan, merong 100. So, yan, gaano kadami yan. Napakarami. So, kung makikita nyo, meron po silang mga ginagawang uh, improvised na panglagay ng ating shade, shade. Parang mini greenhouse na kung saan ito ay tinatakip. Kapag ka after mag, ma perform yung kanilang technology na budding. So yung mga yung pong mga plastic ni yan po ay ready to remove na after ng 30 days. So ito yung kanilang water supply. o ito naman yung mga skilled na gumagawa ng activities. ha? <laughs> Yan. So, ang ginagawa po nila ay nag-aalis na po sila ng plastic. So, ito po plastic ginagamit pa uli. Hindi na. Ginagamit pa. Ah, ginagamit pa. Tapos, iya, anong gagawin pagka uh, dumikit na katulad nito? Yan. After uh, ilang days pa magsusuloy. Mga After one month po putuli na. O iba, i... Ah, uh, okay, yun na yun yung uh, uh, mga badid na kalamansi. Oh. Okay. So magkano ngayon ang ano, presyo ng kung mag uh, ikaw ang nagbabad, magkano ang presyo ng isang kalamansi? Hmm. O pakyawan? pakyawan. Arawan? Pakyaw. Oo nga, ilan, magkano ang isang sit? 150, oh, hungry, Ay, di malaki rin. <laughs> ilan ang naga nababad nyo sa isang araw? libo. Pero babayaran kayo pag buhay. Ah, babayaran na yan pagkatapos. malaki rin palang ano, ang industry. Malaki rin na kinikita. Pero hindi araw-araw. <laughs> hindi araw-araw may ganito. Ah, uh, oo oh nga. Tapos magkano ng presyo ng kalamansi ngayon? dati no nasa kwan lang eh, 15 pesos. Ngayon, ha? 50 na ngayon per volume man, Yung may mga bunga na. itong size. Is small to, mas malaki medium lumaki na pala dito. Ito bakit may ganyan? Pag alis nyo? Ah, pag naalis ang tatakla pa kasi nag-uulan. Mm. Maganda ito. Palang kala. Kalamanda rin ito, na. Ikita ka pala dito kung mayroong kang taniman ng kalamanda rin. Ang <laughs> gawin mo, puro buto. <laughs> oh, bin mahal ang ano nito, kilo eh. Binib binibinta to sa Mindoro. Nalagyan nila ng kwan, kalamansi. Taga Bureau Plant. <laughs> taga Manila. Eh, che-check namin yung mga mother plant ni Kuya Itok. <laughs> Kasi mag expired na yung kanyang application ng mga ano, yan. Lansones, kape, mag expired na yung kanyang application ngayong September. Dapat eh, ma-renew, makapag-renew na siya. Sige, salamat. Yan. So, yun ang buhay ng mga farmers dito sa Batangas, yung industry nila. Yan. Ngayon, usong-uso yung rubber tree. Meron din sila. Nagpo-propagate din sila ng rubber tree. So, yun, citrus pa rin. Ito po, tingnan nyo, napakarami. Napakaganda yung pagkakapile. Mahalaga po yung height hindi po naga uh, uh, kakaroon ng shading isa po yung sa te technology na sinusunod ng pagnanarsery and kung mapapansin niya so organize yung kanyang uh, nursery kung saan ang citrus doon lang citrus para hindi makahalo ang sakit may mga forestry dito at titingnan natin yung kanila iba pang activities so mother plant napakahalaga yon may mga mother plants yah lansones, yan na niya kinukuha yung mga sayon, expansion ng kanyang area. Dito nilalagay din yung mga uh, itong kanyang mga garden soil and yung mga potted seedling. So bakit ba nagpapat? Alam naman natin na ang mga fruit trees ay seasonal. Kailangan may ready ka na garden soil na nakapat para sa susunod na uh, planting season o pagtatanim. So, nakatakip yung garden soil kasi pag naulan, binibili rin yan, mahal. So, yung mga overgrown ay, ang sabi nila, tinitinor o labeling. So, kung makikita mo, yan o. From this height pa ganun. So, kuma yan, diretso yan. Maliit, pataas, para distribution ng sunlight ay uh, distributed. So, para hindi rin yung ugat niya bumaon, ina-approach din yan. So, dito naman tayo, sa kabila. Yan. Punta natin yung mga nanay na nag uh, babag. Nay, kumusta kayo dyan? Yan. Walang wala kayong hinahalo, nay. Puro lang na garden soil. Ah. Uh, magkano naman ang ano, ang per, piraso ang bayad sa inyo? O arawan? Magkano ang per piraso? Ah, uh, 100 uh, piraso, 15 pesos, 0.15. O di maganda kasi ngayong yung may lockdown, pati sining nakakatulong. <laughs> pati mga bata. Ha? O di pagka may module, o di titigil. At pag wala, magbag. <laughs> o. pag may module, wag mo nang sumama. Alang itatanim niyo na rin, hindi. Ah, ikaw, kay, yung 50 na yun, ah, yung 100 pesos sa 15, kayo na rin magtatanim. Ah, kasama na yon Ah, bukod pa rin yung tanim. Ah, araw na. Oo nga. At least nakakapag-create ng job. Sige, thank you, Nay.